Yung itlog niya, oh. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Lah, may itlog. May itlog dun, oh. May itlog na siya. May itlog, ah. Kain muna kayo. Kain muna sila. Gutom na gutom. Ayan, oh. Oh. Huwag ka na kumain. Siya, aagaw ka pa diyan, eh. Agaw ka pa, eh. Daming itlog dito, eh. Oh? Grabe yung itlog niya, oh. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. 17 ka naman. Ang daming itlog. 17. Wow. Dami. 17. Mapipisa kaya yan? Sana nga mapisa. Ang dami, ah.